Ginanda ko yung idea nung kanano yung kening nung ko rin kayo magdatong kening ni Shuto area ne. Ining nga si Kanda. Ining at dano may ni mekad bukas makadwa tanam ng pali kanini keni eh. Kitang banda ka rin itang I think green ata kanito ito. Katanam ken na wheat trigo ata yung wheat eh. So ining area ngayon eh wala mo bali yan eh, makapadurot yung bundok ini yan, makapadurot ang bundok ken ining isipin ko rin yung bali nga rin eh, ila siguro makibandi ka rin nga sikan na rin eh. Dening ining no ko rin kaya kanini wala minangon niya ini itang kitang banda na kita ilog ya kaya ni magdumping indano pa siya kauran ini ating malatig shed kaya ni para ipagpiknikan mo kanyan ganini mamangin bagya-bagya gusto nga tsuk kengal do mapali pero at siya makasalilong nakapreskwan initang bundok-bundok ka na panenong kitan Gina pula-pula yakin mo kit lumbas sumakay kayong bundok-bundok ka na yun eh kaya sunga-sunga na pa siya tutukin kay din rin nga cherry trees nakakitsulan no karakalabulong ne yung bayo kindatang kaya ni alalambitas ang bulong din eh lalang sampaga yung kaya niyang mapilang Domingo mukadkad no retang karela sampaga reta ping cherry blossom sara maputi lang hindi kityo siguro karang minum na akong video unang mga kain mo ito mga siguro less than 2 weeks kaya mga balag na la kasi may balag nung makanyan magumpisa nung mabulong kanita uling keng bandang next month ata magumpisa ng kaing summer pag mayari ng spring kanita ngayon medyo papali ng bagya-bagya pero kung para Pilipinas ito mo rin nakasimpali bakit kaya po itang bagya itang tangilog sasabihan ko kaya ning sumangit na ning minangon ito na pa mo ngayon eh saka kami sundo po itang bagya kakakita yung masalesing minangon namunan ko nung ko rin na rin ang dakala cherry trees nilapit na cherry trees din at oining kaya oining asikan bali na ning Shuto pero tin mo naman kita sumangit na ning ilog eh pero kining kaya kining mas maragul kining sumangit na ning banda kaya ni mga ragul mo rin ning karelang kaya ning karelang asikan no pero din karelang kaya din karelang pilapil social la sa miyan tulay lagabon na kalupag katamon titang nakakita grass cut din kaya grass cut din dikot kareng pilapil kanyan pukit yung gilid din pilapil patandaan ko kanita may ito nga magpagalaw brother ng hortelano tama pa maglinis kareng pilapil uling gabon lamang ng pilapil kaya katamon nakita pinggan yan semento tsaka lenyo yung dalan sakin yung gilid na rin nasikan kaya dito daralan din kaya dito ang karelang makina itong paano naman pong panyarol makanyan siyempre ding mana si Kenny may nasa bandira yung asin ko bandira yung gano'n ilamaki sa makalo sa daring hotelano Pilipinas initinga mo nung kung minangon na lele na ng ilog minangon tarundo na rata ka rin ibang balen kaya katama yan ano yung minangon no yung ilog ay ni patsay mo muran maragulid na namin pero kaya mo mababaw mo yung danom na istaman mababaw yung danom ating anong karakal designs kaya ning
Euro burin pupunta rin tao king dano muling patse kauran. Di ka flash flooding. Medyo delikadong bagya. Ayan, makailera la rin cherry trees keng gilid na. Saka no karakal de lalakad kayo ni patse mas natingin panahon. Uling siguro mag quarantine la rin tao. Mas elabin ng dakal de lulwal. Hindi kami lulwal kami. Alami kayo ng playground ni malating tao. Pero mas nating kayo lugalay ni. Lalakaran niya kasi malibat kayo tang tuknangan mo eh. Yan yung ilugay ni ilugay niyo wala mo i-referring dire-diretso ang nalang tabon bagya bang agad nakakuha rin paluksok kaya katao eh kaya wala na tapos ko dito kung nanin mo kami ni Sama kahit at kung nanin paluksok eh nakakitit ang tagak pa rin puro itong tax ka rin sa mga pula-pula yung pura yun amangin bagya-bagya ka rin hindi kayo na-press ko hindi nga mo nung kung minangon kayon bebe na ning ilog at itang punta lang may playground ang ating tinyaring anyway yapin ng ilugin eh wala pa dyan eh winin tete kaya nilalam ng tete yung karakal din koy itang asan na iyalba ko ulit pang santing yung lenyo din yung daralan pagmulalan dala naman din yung makabalebe cherry trees yung minangon o rin kasi cherry blossom season putingan yan ngayon berdilo yari ng cherry blossom season tsaka yun yung minangon na hindi kayo ni adadala ng desa kayo ni itang kita sumangid itang pala may megadike itang kita sumangid may nasa tao lang mo rin lalakad yan ako santingin lalakad kayo ni Pache santingin pas na ngayon eh sa puso ko lang ang magyari nga panyaman kaya mapalingal do presko yan yung hortelano ipututan yung dikot na yung maragula pilapil o yung grass cuttering nagamitan na eh sarol gamot ng polite sa social eh ano ko rin po dala kanina ano ko rin naman ito buo nabuo ito na siya turun ke ni kamera niya kildos na ako ng po kaya ning asikan kaya kakitsura yung malating paligi kaya na ilapin yung karelang irrigation system din eh kunin yung karelang paranuman ibatan alam spring water man ibatan yung bundok nailakag yung isang ganun po putang burida yung i-draining yung ganun na yung libluban kailangan mo sigurong bus ng lawas kaya hindi ka rin simentong
Din daralangan. Nan. Ganyan, hindi nga man ako lawas oh. Nakakit gusto niya mo yun mag-drain na yun na yun yung libluban na yun tagayan sabi ko nata, dyan yung pilapil do sabihan tula yun lang masala rin sapatos yun lumasa katabalat naman yun nga balang libluban at ilang wala mo dalan na malating makanyan daralanan rin ay dahil nga makina kasi kailangan lasarol makanyan o kaya pero tatanong na ba kaya nila daralan din ay kitang makina inita nga mo nung kung tatanam ng trigo pero isipan ko pupulda kanini tanam ng pale yun nga, kaya nila ko kung paranom kaya mo, nakabilisin doon hindi naman yung itong manibat ang kayong bundok spring water isipan ko hindi ba itong nakala trigo parang kapilang na pupulang kanina ini yung laro niya yung bakanting pati na ni Lotir mana naman lang kasi kung islata rin ni kaya nga rin kung bokchoy, pechay, lagay ang kaya gulot kaya ni tinam din yung paliw niya wala nga kakit ni kaya alas pakalbuk yan doon pero kung nakita yung pong ringgit ito yan naman zero lang doon dapat wala pang tanam may kad palbugan na pa kanina ang malaso hindi ko itong manjikot kaya ito siya wala ko siya masabi ko grass cutter panjikot ining building naman ay kaya isipan ko yung bala mo kaya rin kono siguro building yung maragul ko kalibutan kayo marangla ikad ko bala mo panayin dan tumoy ng trigo bayo ra pupulan pero ining banda kaya ining harap na manaya namong sarula rin pero kasi gandang pala tamad na kita yung kakain na yung sarol na saka tinat doon tinatanaman na tayo itong tinapali at itong halibakan ining pauli naging kaya kami kaya bini pa itong ilog lumipag kaya itong tete nga ito ka rin ganyan aro yung niremiya po lalakad na lang pauli ining ito sinabi ko palang isipan kong kuno itang karin malapit kayo itang grocery ano ka rin kami manyali sabihan ni manuyang ko ating may itong malating structure sabi na wala mo kiskisan niyang malati ka ito bakit kaya kayo litrato lang kaya lawin ko nung basay itang sign na nya kakitsura itong ibang dax rin ano rin lulungad-lungad kayong kakingin siya susungabitan mo ito ayun kakitsula o inining sikat ng kining malapit kayong karelang tungangan pagbalo nung tamnan din hanggang ngayon pamera pa sa sarulan yun banda kitang banda ka rin wala mo sinaroon na lang pero hindi kayo nagleleke nila po
Mining apartment building daki ni. Pwede nga kung asikan tining bandang side na yung apartment. Pumunta mo mesterol yun eh. Pero itong banda kaya ito wala mesterol na siya. Ini solar panels lang kanina kaya ni balang ginususuplayan na rin. Pero yung apartment buildings kaya ni tilaan man solar panels kayong bubungan eh. Hindi pa lang yan nileledalan nun niya makakain na, makasarol na. Tinandan mo. Yung tamnandan na kanya nun. Ining bayo siya na makalay kaya ning Lemi. Ayun yun, isang tipang tanam. Ang hindi lang karelang tagan na punla. May kad panulip to rin, ipacheting mete sigurong palo eh.